Yun o, mga kamaster. Nakarating din ng Baler. Ayan o. Sa likod ko, yung famous na logo ng Baler. Ayan o. Dagat ng Baler. Matindi. Yeah. Karating ng Baler. Yun mga kamaster, nice! Nakarating din tayo sa Baler, sa wakas! Next time naman, kasiguran ng ating pupuntahan. See you there mga kamaster.